Paano nga ba mag-register at mag-upgrade fully verify ng GCash account? Gaano rin makabilis to ma-approve? Tara, i-check natin. By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Unang-una, gamit ang cellphone ninyo, pumunta muna sa Play Store or sa App Store. At pumunta rito sa search na button, i-search ang GCash katulad nito. Tap mo yung install at i-open mo lang. Ang una mong gagawin ay dapat meron ka ng phone number. Yung phone number na yun yung nakalink sa GCash wallet mo. So kung magpapadala man sa'yo ng pera sa GCash account mo, yung phone number yung ibibigay mo. I-okay ko lang to. Allow natin lahat. At i-enter na dito yung cellphone number mo sa GCash. Halimbawa, ito. I-tap ang next. At yung phone number na ginamit mo kanina, yun din yung makaka-receive ng OTP. Gusto lang malaman ng GCash kung yung ginagamit mo bang phone number. Ito na nga yung new message. Ito na yung OTP. Gamitin lang natin to. At yung OTP nga pala, hindi dapat to binibigay sa ibang tao. Kayo lang yung gagamit nito. Dahil nagkakaroon ako ng error, ni-resend ko na lang yung authentication code. So pag ganun din yung nangyayari sa inyo, resend nyo lang ulit. At hintayin ang panibagong code katulad nito. At ito na nga ulit yung OTP, i-enter lang natin to ulit. Okay na? New account ang pipiliin natin. Yung pangalawa, yung recover account, para to doon sa mga may dati ng GCash account. It's either hindi na nila magamit yung luma nilang SIM or yung phone number, or di naman kaya nagagamit pa rin nila yung phone number na yun. Yun nga lang, gusto nilang ilipat yung GCash account sa panibagong number. Pwede mong piliin yung recover account para dyan. Tayo, new account tayo. And then, ilagay lang dito yung birth date o kung kailan ka pinanganak. Next naman, Filipino ka ba? Yes or no? Tinatanong din dito kung may dual citizenship. Kapag oo, tap ang yes. Kung hindi ka Filipino, i-tap ang no. Makakapag-proceed naman sa next step, kailangan i-provide yung mga information dito. Kapag naman Filipino, tap yung yes, click yung confirm, at same information hihingin din. So, kompletuhin lang lahat ng to. Mag-upisa sa first name, middle name. May option dito na I do not have a middle name. Kung sa birth certificate niyo wala, i-check nyo lang to. Pero kung meron, i-type na lang din dito yung middle name niyo. Halimbawa, ito. Last name naman at apelido. Email address. Napaka-importante ng email address kasi sa mga transaction, halimbawa hihingin kayo ng transaction history or mga notification, pwede magpadala ang GCash sa email address niyo. So make sure na na-access niyo ito at kayo lang dapat yung nakakaalam ng password. So, i-enter lang dito yung email address ninyo. Ito yung halimbawa ng gmail.com. Nationality, Filipino na yan. Main source of funds, ito yung mga pagpipilian. Pwedeng allowance, pwedeng donation, pwedeng cash on hand, at marami pang iba. I-scroll down nyo lang to at piliin ang applicable na source of funds sa inyo. Current address o kung saan nakatira, kompletuhin lang tong mga information. And then, meron ding permanent address. Kung sakali na magkaiba yung current address niyo sa permanent address, fill up yung info. Pero kung pareho lang, i-check na lang. Para sa referral code, dati kasi meron pang ganito sa GCash eh. Pero ngayon kasi parang wala na talagang referral code sa GCash. So, i-leave nyo na lang to as blank. Possible din kapag pinapanood nyo na itong video na to, baka updated na, tinanggal na to ng GCash. So, skip natin to, click ko na yung next. Personal information, i-review kung lahat ng info na pinrovide ninyo ay tama. Sa main source of funds, for some reason, blanco siya. So, ang gagawin ko ay edit ko na lang. And then, meron akong nalagay na main source of funds. So, hindi ko alam ba't blanco sa next page. Tingnan ulit natin. Click ko yung next. So, blanco ulit yung main source of funds. And then, click ko na yung confirm para makapag-proceed. So far, wala namang error. Sa MP na tayo. MPIN, parang ito yung magiging password natin sa GCash. So, dapat kayo lang din yung nakakaalam nito at 2 beses nyo i-enter yung MPIN. Pwede nyo i-tap yung eye icon para makita nyo kung tama ba yung MPIN na ine-enter ninyo or kung magkapareho ba. Click ko tong terms and condition or i-check ko to. Proceed tayo, tap ko yung next. At nakapag-register na tayo ng ganun kabilis. Meron din tayong ma-receive na text from GCash about ito sa ginawa nating pag-sign up. Ito yung proof or ito yung text. Click ko tong yes, register this phone. And then magpapadala ulit ng OTP sa inyo. Siya nga pala sa paggamit ng GCash per account, isang device lang.
Ito na yung OTP na na-receive ko. Enter natin to para ma-register na yung device for this number sa GCash. Click ko yung submit and then processing na. So, congratulations! Punta na tayo sa dashboard. Ma-access na natin yung GCash. Right away, pwede kayong i-ask ng verification. Ibig sabihin, i-upgrade na yung account niyo at ma-access nyo na lahat ng features sa GCash. By default, o yung account limit niyo ay nasa 10,000. Kapag nag-upgrade, magiging 100,000 pesos. May text nga rin pala kayo ma-receive about dun sa pag-register niyo ng device. Ito yon. Click ko yung profile. Mula dito, pwede mag-verify. Click ko tong verify now. Or sa homepage, normally dapat may mag-pop up. Or pwede nyong i-check itong mga features. Kapag sinap nyo yan, tatanungin ulit kayo na mag-verify. Mula dito, pwede nang mag-verify. Ito yung reminder about sa valid ID and also pag selfie na din. Dapat malinaw, dapat nababasa yung ID dun sa pipicturean natin at hindi dapat Xerox. Dapat original ang gagamitin natin. Dito sa bandang taas, andito yung mga mangyayari kapag upgraded na yung account. Tataas nga yung wallet limit. May option din tayo na manghiram sa GCash, GCredit, GGives, G-Loan, pwede na natin yan ma-access kapag fully verified. Next, pwede rin mag-invest. G-Save, G-Funds, G-Stocks, PH. Meron tayong mga hiwalay na video tungkol dyan. Pwede nyo pang i-explore or i-check sa page or channel namin. Click natin yung verify now para makapag-proceed sa verification. Hihingin ulit yung birthday mo. So, i-enter lang siya dito. Are you a Filipino? Yes. And then, kung no, nationality, pipiliin nyo lang siya dito. And then, i-check to kung sakaling I'm residing in the Philippines, i-check lang yung I accept sa terms and conditions. Kung Filipino, simply click yes, accept terms and conditions, and then click nyo na yung next. Ito yung valid ID na tinatanggap ng GCash. Dati mas marami yung ID na tinatanggap nila, ngayon mas kumonti na. Ito na lang talaga yung pwede sa GCash. Hindi na pwede yung student ID, hindi na pwede yung sa PhilHealth or Voters ID. Ito lang talaga. So, kung wala kang ID na to, unfortunately, hindi makakapag-proceed. Pero kapag okay na, pag meron ka kahit yung national ID na nakaprint, yung paper type na pinalaminate lang, pwedeng tanggapin iyon. Ito yung halimbawa ng valid ID, yung Pag-ibig Loyalty Card Plus. By the way, ito yung pwedeng gamitin just in case na wala kayo. National ID, ito yung halimbawa, harap at likod. E-Fill ID, ito yung pinaprint at pinalaminate natin. Sa UMIT, kung sakaling meron kayo nito mula sa SSS, pwedeng gamitin. Postal ID, pwede rin pag-process nito. Passport, first page lang ang kailangan. SSS ID na luma, tinatanggap din yan. PRC ID, kung meron kayo, pwede. At Loyalty Card Plus, ito yung nagkuha ko ng within the same day lang. So, pumunta ako sa Pag-ibig branch para makuha yon. So, pwede nyo gamitin yon just in case na wala kayo sa kahit anuman dito. Sa akin, yung ID, click ko yung confirm at i-scan ang ID. Dito nga pala, ang tinry ko muna is yung TIN ID. So, meron ditong error na mismatch error. So, alam ng GCash kung yung ID na ginagamit ninyo ay mali, base na rin sa pinili ninyo. And obviously, hindi rin kasi tinatanggap ang TIN ID. Kung matatandaan, wala siya sa listahan kanina. That's why hindi tayo nag-proceed kahit ilang beses natin siya gawin. So, balik na lang tayo. Ang pipiliin ko is yung Pag-ibig Loyalty Card Plus. Nakuha ko lang yun ng isang araw. Pagka-uwi ko, pwede na ako mag-register sa GCash gamit yung Loyalty Card Plus. Click ko yung confirm. And i-scan or picturean lang yung Loyalty Card Plus. Next naman ay yung selfie. Andito yung reminder, dapat naka-proper attire. And mag-ready na, i-click lang tong next. Mula dito, mag-selfie na. Click ko yung okay. At kukompletihin na yung the rest na information dito. Kung mapapansin nyo yung first name, middle name, last name, hindi na natin nilagyan ng info kasi yun yung nakuha niya doon sa ID na in-scan natin kanina. Civil status, lagyan lang natin. Yung contact number, meron na rin dito, and date of birth. Place of birth, kailangan din nila. Sa bandang baba, address, hihingin ulit sa atin yan. And then, work details. Ito yung pagpipilian naman. Meron employee, OFW, sa employee sa private sector, self-employed student, or unemployed, tinatanggap dito. And then, kompletuhin lang the rest ng information, nature of work, meron din yan dito. And then, yung allowance, tatanungin ulit yan sa verification na part. Isa lang ang pwedeng piliin, hindi pwedeng dalawa, so piliin nyo na lang yung isa kung sakaling meron kayong maraming source of funds. So, sa akin, allowance na lang, click ko yung next. And then, expected monthly transaction. Guide lang naman to, so below 50,000 pesos yung ilalagay ko. Main purpose of opening account sa akin, savings. And then, are you politically exposed person or affiliated ka ba, kamag-anak ng mga taong nasa government service or basically politiko? Sa akin, no. And then,
Dito, beneficial ownership sa akin, yes. Click ko yung next. Nagkakaroon ako ng error. So, meron pala akong blanco or error message. So, sa ID number, possible i-follow nyo kung may dash. Sa akin, okay na. Click ko yung next. And then, kailangan ng i-review. Wala na tayong error na nakita. And then, just in case na mag-hang yung GCash ninyo, katulad sa akin, hindi na ako nakakuha ng confirmation. Click nyo lang ulit yung Verify Now na button. At dito, napatunayan ko na successful pala yung pag-verify ko kanina kahit wala akong nakuha confirmation. And then, hihintayin ko na lang yung SMS or text sa kanila kung ano yung feedback nila sa pag-verify ko ng account. Kung approved ba or rejected. At within the same day, nahintay lang talaga ako ng a few minutes to 1 hour yata at nakakuha na ako ng confirmation dito. Congratulations, pwede nang ma-access yung mga features na meron sa GCash. Send money, cash in, pwede na. At ito na yung GCash account ko. Pwede na ako magpadala ng pera. Kanina may error, ngayon wala na. G-Invest, pwede rin i-explore yan. Pwede rin manghiram, katulad nung nakita natin kanina, andito yung iba't ibang option. Andito pa yung ibang features. At sa profile limit nga pala natin, mula sa 10,000 ang limit, ngayon nasa 100,000 pesos na. Pwede pa nga itong pataasin, gagawing 500,000 pesos at meron kami ginawang hiwalay na tutorial video kung paano nga ba yung pataasin. Pwede nyo i-check yung page or channel namin. At mula dito, nakapag-register at fully verified na yung GCash account natin. Mabilis lang ginawa, mabilis lang na-approve. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!